Ganitong luto sa isda. Wow, sobrang sarap. Subukan nito. Ang recipe na ito. Mapapakanin kayo sa sobrang sarap. Pagkatapos ito, i-set aside muna natin at mag-isa tayo ng ating mga sibuyas, yung mga sangkap ng ating lulutuin. Nag-vlog ko, madam. Nagluto ko isda, madam. Mangayo kag isda, madam. Ha? Mukha kag isda, madam. Naglakaw sila, day? Naglakaw sila? Wala, tingnan mag-di-off mo. Huwag laging mag-di-off. Wala, di kwarta. Hi. Istoryahe. Sa mukha ni mo, nag-vlog ko. Sa inyo, panyod ko, day. Kuan siya, beans. Ito, gani, pag-adto na ko sa lulo, nagkapalit ko ano. Gusto niyo kanon o fish and with rice or only rice? Only fish. Only fish? You have rice there? Wow. I have audience here. Madam Emma. Sus, makapilaw ka sa kong luto day. Di ka juga makakuha na juga sa kuang luto day. Makalimot na juga sa inyong Voice over na tayo. pangalan. Dili, wala may voice over naman na siya voice. Natungod na taan na nag-istoryahan na ita. Gano, asa naman ka? Ay, special delivery rin ako dito sa inyong balay. 5 KD charge, okay? So, ayan na guys, luto ng ating menu for today. Kain na po tayo guys. Thank you for watching. God bless us all guys. Maraming salamat po sa inyong suporta po sa akin. Panonood ng ating video. Thank you so much.